Good morning, Love Im, Achilles Vlog. Good morning po. Maingay yung baboy dito sa... Maraming ingay ng babuyan dito sa aming kapitbahay. Okay lang po, ma'am. Love M. Salamat po. Ang ingay ng babuyan dito sa kapitbahay namin. Dito kasi yan sa ano namin, sa bahay namin sa Albay. Ang lalaking baboy. Good morning po. Pagigising lang ni Tres, nag-live agad kasi samantalahin ko na yung pagla-live kasi doon sa farm. Wala akong signal doon. Nag-upload lang ako. Kapag mag-upload ako, pupunta pa ako sa mga bahay ng tita ko na mayroong malakas yung sagap ng signal. Kapag sa amin, kahit may wifi ako, ikot ng ikot pa rin. Pahirapan. Kaya kapag andito ako sa tabi ng bahay namin sa Albay, medyo malakas-lakas. Kahit pa paano nakakapag-live ako. Doon talaga sa farm, ang hirap talaga. Grabe. Namonetize ako sa kaiikot yung signal. Good morning po sa dalawang taong na andyan. Malinaw po ba yung kuha ng camera ko? Sis Marie, thank you sis. Maraming salamat sis Marie sa pag-visit. Ito meron sila to. Chai Pilapil. YTC, thank you. Wait lang, hindi ko majakita. Sandali lang. Sige, sis Marie. Salamat sa pagdalaw. Salamat, Love in Achilles Vlog. Oo, sis Marie, green na green yung kapaligiran. Andito ako sa, ano mo, Love M. Achilles, sa Ngiti Songs by Love M. Sana all magaling kumanta.
na yung ingay ng mga baboy. Kanina kapag nanghihingi ng pagkain yung baboy, ang ingay. Thank you sa 2 taong nandyan at sa 2 tusok. Salamat po. Rose Maranan, thank you so much po. Salamat sis Dinda. Salamat sa patambay. Di ka pa monetize, sis Marie? Ano pa ba yung kulang mo? Halos magkasunod lang tayo, di ba? Taas na din yung ano mo eh. Bananas mo eh. 1.889. Kulang pa siguro yung watch hour mo. Live ka lang ng live, sis. Good morning, sis Gandara. Pumunta ako sa bahay mo, sis. Akala ko naka-live ka. 40 minutes lang ata yun. 42 minutes. Nag-end ka na. Akala ko naka-live ka. Pagpunta ko doon, nagpaharang ako. Pag ano ko, tapos na pala. Kaya ako naman yung nag-live. Nakita ko kasi tapos ka na. Ayun si tatay, oh, mangunguha ng laing. Magkakape muna ako, guys. Diyan muna kayo. Hindi ko lang i-mute. Hayaan ko lang may sound kasi yung pangit kapag walang sound yung live. Kahit yung maano lang ng ano,
baboy maririnig nyo. Mga ingay ng ang baboy lang. Kape tayo guys. Good morning sis Ken. Sis Jer.